Hi! Welcome po sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, magluluto naman ako ng easy fried pork or pritong baboy. Napakasimple lang po nito. Meron po ako ritong pork belly, in-slice ko na po siya. Suka, bawang, patis, paminta, at asin. First step po natin, papakuluan natin siya kasama lahat ng ingredients. Tapos po, mag-i-start din tayo magprito para pagkatapos niyang lumambot, ipiprito na natin siya. Ganun lang po kasimple. So okay po, mag-i-start na tayong magpalambot ng baboy. Ang unahin natin, siyempre lalagyan natin yung ating pork sa aking pan. Pwede rin po kayong gumamit ng cooking pot. Layer ko lang siya. Tapos po, ang bawang. Maglalagay tayo ng suka, asin, paminta, at patis. Tapos po, kailangan konti lang po yung tubig ninyo. Hihintayin lang natin siya mag-evaporate. Once na maluto na po yung ating pork, set aside ko siya. Tapos po, mag-start na tayong magprito. Maximum po, 20 minutes lang natin siya lulutuin. So babaligtarin ko lang po sandali. So nag-evaporate na po yung lagay kong tubig. Other side naman po yung ating lulutuin. Daduli ako ng konting tubig lang. Takpang ko ulit. So naluto na po natin ng 20 minutes. Wala na po siyang liquid. Patayin ko na po yung kalan. So ang gagawin natin, hahanguin ko lang siya. Tapos papalamigin ko lang sandali bago natin iprito. Kasi hindi po natin pwedeng erekta kaagad gawa ng masusunog po yung bawang. Tapos po mamaya, i-slice ko lang yung taba para mas magandang iprito. So ayan po, na-set aside ko na yung ating pork. Ang gagawin natin, yung taba niya, tsaka yung balat, i-slice ko lang siya sandali para pag pinirito natin siya, madali pong maluto yung balat dahil medyo makunat po yun. Tsaka mamaya, pag pinirito natin siya, bubukayan. Mas maganda pong tignan. So, gagawin ko lang lahat. Tapos po, mag-start na tayong magprito. So, nakita ninyo, hiniwa ko na yung belly. Pinakataba niya at yung balat. Ibabalik na natin siya sa lutuan. Inugasan ko na po siya. Tapos, ilalatag ko lang at maglalagay tayo ng konting mantika. Konti lang po. Gawa ng magpuproduce po siya ng self-oil. Yung ating baboy. So, lulutuin ko lang siya siguro mga 5 to 7 minutes both side. Tapos po, pe-present ko na sa table yung ating mapipritong baboy. Okay po, ito na po yung ating kinilabasan ng pagluluto
ng easy fried pork or pritong baboy. Napakasarap po nito. Soft and tender. Gumawa na rin po ako ng dipping sauce yung sausawan niya. Kung paano po magawa ng dipping sauce ng ating pritong baboy, ilalagay po namin yung link sa ibaba pagkatapos po ng video para malaman nyo po kung paano gumawa ng dipping sauce. Muli, maraming po salamat sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa How to Great Filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!